Magandang gabi! Dito na naman tayo sa isang room tour. Tara na! Iya pa, picture pa. Ako po si Sonnet. Ayan po. Dito sa room na to, nakalabas ang lababo ng CR. Wala ring division ng CR. Ito agad ang CR, pinto ng CR. Yeah. Yan, tabi na kami ni Jollibee. Good night, Jollibee. Tabi ko ni mo si Jollibee.